Good day everyone. This is the Module 3 of Operations Research. So, tungkol to sa transportation algorithm. So, duration nito ay 3 weeks. So, transportation problem is very important topic in linear programming and operations research. It talks about transporting a single commodity or item from a set of supply points to where the item is available. So, for delivery to, okay? Deliver ng mga items to demand points where the item is required. Its objective is to lessen the cost of distribution of a product kasi naman may mga transportation fee yun, okay? Sa pagdi-deliver. So, transportation algorithm includes northwest corner method, least cost method, Vogel approximation method, stepping stone method, modified distribution method, Hungarian method, MODI method, and the Excel spreadsheet method. Okay? So, for the objectives, okay, after careful study of this module, you should be able to do the following. Be able to solve linear programming transportation problems using northwest corner method, using least cost method, using Vogel approximation method, ayan, LP problems using modified distribution method or UV method. Be able to solve unbalanced and degenerate LP transportation problems. Be able to solve transshipment or LP transportation problems and be able to solve LP transportation problems using Excel spreadsheet method. Yung pretest nyo, pareho lang yan doon sa mga nauna. Okay? So, isama nyo na lang to sa pagsasagot ng module. Okay? Next, lesson proper. Linear programming transportation algorithm. Okay? So, first is features ng transportation problem. So, the model assumes that the distributing cost on a specified route is directly proportional to the number of units distributed on the route. Ibig sabihin, sa equation natin, dapat directly proportional siya. Ibig sabihin nun, yung cost is equal to what? To the number of units distributed. Okay, directly proportional sa isang equation. So, literally, the transportation model can be expanded to areas other than the direct transportation of a commodity. Okay, including other factors such as inventory control, employment scheduling, and personal assignments. So, itong mga applications na to, pwedeng magmula dyan yung mga problems natin dito sa transportation problem. Okay, so ito na nga unang example ng problem. A manufacturing firm operates 3 factories. So, meron siyang 3 factories na nagsiserve as yung sources niya or nagsusupply sa kanya or nagsusource. And transfers products to 5 different marketing branches. Dito na ngayon yung destination. Okay? Tinatransfer mula sa source papuntang destination. So, the following table shows the capacities of the 3 factories, the quantity of products required by the different marketing branches, and the cost of shipping 1 unit of the product from each of the 3 factories to each of the 5 marketing branches. Kasi nga dito, makikita, ito yung mga branches o yung mga retail branch. Okay? Or marketing branch. So, ito naman yung factories, 1, 2, and 3. So, ito yung sa kada branch, yung 1, 2, 3, 4, 5, meron siyang sinusupply. Ito isa, mula kay factory 1, isa, papunta kay branch 1, 9 naman papunta kay branch 2. Okay? So, yun, nakalagay na. Tapos, nandito na rin yung capacity. Okay? Siyempre, yung requirement ng kada branch, meron din siyang requirement. Okay? So, typically, the table showed above refers to the transportation table. So, pag nakita kayo ganito, ito yung transportation table. So, the transportation table is composed of data regarding the transportation problem as listed below. So, ito yung mga data na yan. Dito classify. So, quantities inside the table is equal to transportation cost per unit of the product. Okay? Ibig sabihin, yung mga quantities na to, yan, yung 1, 9, 13, 36. So, ibig sabihin, yan yung mga cost per unit product na tinatransfer sa iba-iba. Okay? From iba-ibang factories to iba-ibang branches. Okay? Next. Okay, next is yung capacity of the factories. Yung 1, 2, and 3. Makikita siya dito. Sa right-hand side, yung 50, 100, and 150. Okay? Next, yung requirement ng branches. Makikita siya dito sa lowest part ng table. Yung 100, 60, 50, 50, and 40. Okay?
So, relative to this, the transportation cost of 1 unit, diba, from factory 1 to marketing branch 1, okay, ibig sabihin from factory 1 to marketing branch 1, okay, so 1 siya. Okay, 1:1. So, ayan, sinabi lang dito, and so on and so forth, okay? So, as formulated in linear programming, the transportation problem can be expressed using variables with 2 subscripts. So, pwede natin siyang itulad dun sa linear programming, di ba? Kasi under pa naman to ng linear programming eh. So, ililit natin yung x sub 1, 1 be the amount to be transported from factory 1 to marketing branch 1. Ayan, no? 1, 1. Okay? Kaya siya 1, 1 kasi 1, 1. Okay? So, ganun lang. 1, 2 naman be the amount of the transported from factory 1 to marketing branch 2. Sabihin, ito yan. Factory 1 to marketing branch 2. Okay? Kaya 1, 1, 2. Okay? So, ganun lang. I-assign mo lang siya. Okay? Hanggang 3, 5. Okay? Hanggang 3, 5. Bakit 3, 5? Kasi hanggang dito. Okay? Third row doon sa fifth column, kaya 3, 5. Okay? So, next. Let the transportation cost per unit be represented by, ito yung C sub 1, 1. Sabihin C sub 1, 2. Nabawa, C sub 1, 2. Ano yung C sub 1, 1 tsaka C sub 1, 2? Yung C sub 1, 1, syempre ito yun, C sub 1, 1, cost 1, sub 1, 1. Ito naman cost sub 1, 2. Okay? Hanggang dito, o ilan to? Magiging cost sub, kasi ito ay 3, 5. Di 3, 5 yan. Cost sub 3, 5 yun. Okay? So, yung capacities of the 3 factories be represented by, ito naman yung capacities. Ibig sabihin, yung A sub 1 is equal to 50, A sub 2, 100, A sub 3 is equal to 150. Ito yung capacities naman niya. Ito yung nasa right hand side. Or nasa right side nung table. Okay? So, nare-represent siya dito ni A sub 1, A sub 2, A sub 3. Next, yung the requirement of the marketing branches. Si B sub 1 naman, hanggang B sub 5, yung nasa baba, ito. Okay? B sub 1, B sub 2, hanggang B sub 5 naman, yung representation niya. Okay, so thus, the problem can express as, syempre, minimization to. Bakit? Kasi nga, sa transportation, gustong i-minimize yung cost, okay? I-minimize yung cost doon sa pagdi-deliver o pagta-transport ng mga items, okay? Doon sa destination, from the sources to destination, gustong i-minimize yung cost. Okay? Kaya siya minimization. Okay? So, ito yung minimize yung objective function. Okay? Kasi ito yung mga cost eh. Ba? Cost sub 1, 1 multiply by x sub 1, 1. So, minultiply yung cost kanino? Ano yung x sub 1, 1? Balikan natin, yung mga x sub 1, 1 ay yung mga amount na tinatransport. Okay? So, i-multiply lang natin syempre yung cost ng transportation dun sa number of tinatransport na item. Okay? Para ito yung maging objective function hanggang dito. Okay? Ito, subject to the constraints. So, ito yung mga constraints. Okay? Yan, x sub 1, 1 hanggang x sub 3, 5. So, syempre, kada constraint merong 1, 2, 3, 4, 5. Okay? 5 yun na branches. Yun naman equals kay a sub 1. Sabihin, ito lang yung capacity ni factories. Okay? Tapos ito naman, x sub 1, 1, x sub 2, 1, x sub 3, 2 naman. Ito naman, equals naman to kay b sub 1. Okay? Hanggang b sub 5. Ibig sabihin, ito naman yung mga demand. Okay? Demand nung mga branches naman. Okay? Kasi ito kasi pa row, ito naman pa column. Okay? So, yan. So, dapat lahat ng variables na yan, ito merong non-negativity constraint, dapat greater than or equal to 0 sila. Okay? So, since the problem has 8 constraints, so kung bibilangin mo yan, 8 yan, and 15 variables, okay, using simplex method is not possible to solve the problem. So, hindi siya posible kasi masyadong marami. Hindi tayo makagamit ng simplex. Therefore, it is quite necessary to use another procedure of computation for transportation problems. Okay? So, ito na nga yung steps ng transportation problem. Same as the procedure of the simplex algorithm. So, hawig lang siya doon sa simplex. The steps for transportation algorithm are as follows. Okay? So, first is, step 1, identify a starting basic
feasible solution. Okay, so using one of the following methods. Una, northwest corner method, least cost method, Vogel approximation method. Then, step 2, find the optimal solution na using the following method. MODI or the modified distribution method or the UV method. Okay? So, umpisahan natin kay step 1 kung saan nandoon si northwest corner method or NCM. Okay? So, the method starts at the northwest. Okay? Upper left. Kaya sinabing northwest, syempre, dun sa upper left corner cell of the table. Okay? So, ano siya? Sabihin siya yung variable x sub 11. Okay? So, ang step 1 dito is allot as much as possible to the selected cell. Okay? So, adjust the associated amounts of capacity supply and requirement demand by subtracting the allotted amount. Sabihin, kapag nag-allot ka doon sa selected cell, kailangan i-adjust mo din yung demand tsaka supply. Siyempre, pag naka-allot ka na doon, ibig sabihin na-satisfy mo na yung certain amount. So, magma-minus ka na doon. Ibig sabihin na-satisfy na. So, step 2, cross out the row or column with zero supply or demand. So, pag naging zero na yung demand para dun sa column, syempre, i-cross out mo na yun kasi na-satisfy na siya. Ngayon, pag na-satisfy naman yung supply sa isang row, i-cross out mo na naman din siya. Dapat maging zero, okay? To specify that no further assignments can be made, okay, in that row or column. So, if both the row and column becomes zero simultaneously, so cross out one of them only. Okay? Isang cross out na lang. So, and leave a zero supply or demand in the uncrossed row and column. Okay? So, next, step 3, if exact one row or column is left uncrossed out, just stop. Then move to the cell to the right if a column has just been crossed or the one below if a row has been crossed out. Proceed to step number 1. Sabihin, kapag na-cross out na isang row or column, mag-stop ka, pupunta ka doon saan ka pupunta? Sa right. Kasi nga, northwest corner method ito eh. So, punta tayo sa example para alam nyo na yung gagawin. Okay? So, referring to this example, demonstrate the northwest corner method in identifying basic feasible solution. So, ito, kinapaste lang natin yung ating table. Okay? So, ito yung allotment. Yung northwest corner method. Tingnan natin yung northwest corner method. So, dito mapapansin nyo, nagsimula nga siya dito kay x sub 11. Kasi nga, kaya nga siya tinawag na northwest corner method. Doon ka sa northwest. Sambing northwest, ito. Okay? Upper part, okay? West. Okay, west ito, dito. So, x sub 11. So, diyan ka muna nagsimulang mag-allocate. So, halimbawa, yung capacity nung una is 50. Tapos yung requirement ay 100 dito. So, dahil nga, allot as much as possible, sabihin, maglalagay ka na agad yan ng 50. Kasi meron ka naman ditong capacity na 50, di ba? So, ilagay mo na agad yung lahat na 50 kasi 100 naman yung requirement niya. Okay? Or yung demand ng branch. Okay? So, pag nilagay mo yung 50 dito, syempre, cross out na agad ditong first row na to kasi nalagay mo na yung 50 dito eh. Okay? Tapos dito, hindi pa siya maka-cross out kasi nga 100 siya. So, minus 50 lang siya. So, magiging 50 lang dito. Hindi mo pa ka-cross out tong first column. Okay? Ito pa lang first row. O, next naman, so, na-cross out na to. So, ano na yung pinaka-northwest corner? Ang pinaka-northwest corner, syempre ito na. Okay? Yung mayroong 24. Okay? So, since meron ka ditong 50, okay, may 50 ka lang dito sa demand, may 100 ka naman na supply, ilagyan mo na agad to ng 50 para yung 50 dito, matanggal na. Para ma-cross out na natin tong column na to. Okay? So, dito magmaminus ka ulit ng 50 kasi nagtanggal ka sa kanya ng 50. Kaya 50 na lang ulit. Okay? So, yung first row, cross out na. Okay? Yung first column, cross out na. So, ito na natira. Okay? Nandito na lang. So, ano na yung pinaka-northwest corner? Syempre, ito na. Ito na yung northwest corner kasi cross out na to, cross out na to. Okay? So, ang demand dyan ay 60. Meron ka pang capacity na 50. So, ilagay mo na lahat ulit yung 50 para ma-cross out na itong second row. Okay? Pagkalagay mo dyan ng 50, syempre itong second column, di mo muna i-cross out kasi 60 yung dyan yung demand eh. So, minus 10 lang, di ba? Ay, minus 50. So, magiging 10 siya dito. Okay? Magiging 10. So, ano nang natira? So, cross out na to, cross out na to, cross out na yung first column, cross out na yung first row, cross out na yung second row. So, ito na lang.
Okay? Ano yung northwest corner? Siyempre, ito yung nasa kaliwa. Yan, oh. So, dito, meron ka kasi ditong 150, okay? May 150 ka dito originally. So, lagyan mo na agad to ng 10 kasi 10 na lang natitira dito, eh. Pwede na i-cross out ang second column. Okay? Sumunod, ito kasi 50. So, lagyan mo na rin 50. Okay? So, kada lagay mo, dapat magma-minus ka dito sa requirement tsaka capacity. Yung requirement, lang yan, synonyms lang yan ng demand. Okay? Doon sa table. Di ba, naglagay ka dito ng 10. Ito, 0 na to. Ito naman, 150 naging 140. Minus lang. Tapos dito naman, naglagay ka ng 50. So, minus na naman ng 50, 90 na to. Cross out na yung 50. Naglagay ka na naman ng 50 dito. So, minus 50, 40 na lang. So, cross out na to. Tapos, last naman, 40. Wala na. Nasatisfy na lahat. Okay? So, ganun lang guys yung northwest corner method. Ayan, the arrows show the order in which the allotted amounts are produced. Okay? The starting basic solution is given as, ayan, ito yung mga solution. Ayan, kay x sub 1, 1, ayan, si 50. X sub 2, 1, sa second row, ayan, si 50 rin. X sub 2, 2, ayan din, si 50. X sub 3, 2, ayan naman, si 10. X sub 3, 3, ito, si 50. X sub 3, 4, ayan, si 50. And X sub 3, 5, ayan, si 40. So, yun yung mga solution kay northwest corner method. So, the corresponding transportation cost, so, i-multiply lang natin. Halimbawa, kay x sub 1, 150. Tapos, yung cost kasi na nakalagay sa kanya, 1. So, 50 times 1 yon. Kasi, pa-plus mo dun sa iba pa. Halimbawa, kay x sub 2, 1, ang nakalagay sa kanya, 50. Tapos, ang cost niya dito is 24. Kaya, 5 times 24. Okay? So, isa-isa yun, guys, i-multiply. Saka ipa-plus. So, ang total niya ay 4,420. Okay? Tama? So, ito ay magiging 4,420. Yan yung transportation cost ni northwest corner method para dito sa problem na to. Okay? So, it is clearly stated that as soon as the value of x sub ij is determined, a row or column is eliminated. Yun ang kina-cross out natin for further consideration. So, the last volume of x sub ij eliminates both a row and column. Thus, a feasible solution computed by northwest corner method can have at most, ito, yung m plus n minus 1 positive x sub ij if the transportation problem has m resources and n destinations. So, yan, na-represent niya lang. Okay? Kasi, nagma-minus 1 ka kasi. Kada satisfied mo na cell, di ba, may mina-minus 1 ka. May kino-cross out ka. Okay? So, yun yung northwest corner method or NCM or NWCM. Okay? So, NCM. Northwest Corner Method or NCM. Okay? So, next, itong least cost method or LCM. So, the least cost method also referred to as matrix minimum method, though this method will look for the row and the column matching to which C sub ij is minimum. So, dito kasi, kaya nga siya tinawag na least cost method. So, iba siya dun sa NCM kasi nga, ang hinahanap natin dito is yung least cost na cell. Hindi tayo didiretso sa northwest corner na cell. Didiretso tayo dun sa merong least cost, okay? Or minimum. In focusing to the cheapest routes, this method resulted for a better initial basic feasible solution. So, mas, better daw siya. So, malalaman natin bakit mas better siya kay northwest corner method. Yan. Unlike northwest corner method, the allotment in the least cost method starts with the cell with the smallest unit cost. Kaya nga least cost mo eh. Ihanapin mo yung least cost eh. If there are 2 or more minimum costs, it would be preferable to select the row and the column matching to the lower numbered row. Okay? Ibig sabihin, kung merong magkapareho, halimbawa pareho silang 1, ibig sabihin silang dalawa yung lowest, ano pipiliin mo sa kanila? Ang sabi, ang pipiliin mo daw yung row and column matching to the lower numbered row. Ibig sabihin lang nun, kung merong isang nasa first column, tapos yung isa naman nasa third column, isiselect mo na yung first column kasi mas lower numbered siya. Okay? Halimbawa, meron namang nasa second row, tapos yung isa naman nasa third row. So, pipiliin mo na yung nasa second row. Okay? Kasi mas lower column siya, lower numbered siya. Okay? Nagets? Pag magkapareho. So, likewise,
cross out the satisfied row or column. Siyempre, magko-cross out din tayo. And adjust the amounts of capacity. Siyempre, wag niyo kakalimutan mag-adjust correspondingly. If both a row and a column is satisfied simultaneously, only one cross out. Sabihin, pag nagkasabay sila na satisfy, isa lang yung cross out mo. Okay? Afterwards, we look for the uncrossed out cell with the smallest unit cost and reiterate the process until we are left at the end with exactly one uncrossed out row or column. Okay? So, lagi yun. Pagkatapos mag-cross out, titingnan pa rin natin yung pinaka-least cost na cell. Okay? So, ito nga, yung sa example natin kanina. Okay? So, dito napansin nyo, ano yung pinaka mababang cost? Diba ang pinakamababa? 1. O dito may 1 din, okay? So, ang uunahin natin, sabi nga, doon sa pinaka-lower number. So, dito, lower number row to or column kaysa dito. Okay, so ito yung inuna. Kaya nilagyan agad ng 50 to, okay? Tapos wala na agad to, okay? Cross out na yung 50. Ito naman, minus 50 lang, magiging 50. Okay, so cross out na yung unang column. Next, pag na-cross out to, ano yung sumunod na list? Syempre, ito na, yung 1, okay? Nandito. Mas pinakamababa na yung 1 dito eh. So, naglagay na ngayon dito ng 50. Okay? So, cross out na itong requirement o kaya yung demand na to. Tapos, itong minus 50 lang, magiging 100. Okay? So, cross out na itong first row. Sumunod, itong third column, cross out na. Okay? So, next naman, ano yung next na pinakamababang cost? Okay? So, ito na lang na square na to, tsaka ito na lang na square na to. So, ito ay 24, 12, 14, 33. Ito ay 20, 26, 23, at saka 20. Okay, so ang pinakamababa is 12. Okay? Kaya nga naglagay tayo dito ng 60 na agad kasi 60 yung requirement or demand eh. Eh meron ka pa ditong 100. Kaya nga yung 100 naging 40. So satisfied na agad tong 60. So lagay ka niya ng 60. So cross out na to. So ang cross out natin ulit yung first row, second column, and third column. So ito na lang, dalawa na to, tsaka itong square na to. Okay? So, ano yung sumunod na mababa na cost? Sumunod ay, siyempre, ito yung 14. Okay? Siya yung sumunod na mababa. So, naglagay tayo ng 50. Kanina, 100 to, di ba? O, minus 50. O, 50 na lang. O, cross out na ito ngayon, yung first column, kasi naglagay na tayo ng 50. So, cross out na to, cross out na to, cross out na to, cross out na yung unang row. So, ito na natira, yung square na to, okay? So, ano yung pinakamababa ditong cost? Pinakamababang cost dito ay ito, magkapareho sila. So, anong unahin nyo? Ito muna unahin mo. Kasi mas lower number naman siya kaysa dito. Sabihin, nasa ano siya, nasa pangalawang row siya kaysa dito ng pangatlo. Ito naman, pang-apat na column. Ito pang-5. So, unahin mo talaga to. Okay? Kaya nga cross out na itong 40. Kasi lalagyan mo na yung 40 dyan eh. Tapos itong 50, magiging 40 to. Okay? Magiging 40. Okay? So, dapat itong 50 na to minus 40. So, may 10 pa dapat dito, 10. Okay? So, meron pa dito 10. Kasi, 40 lang yung nilagay niya dito, di ba? 40. O, so, cross na tong 40. Dito, 50 kasi. Okay? So, 50 minus 40, may 10 pa dapat muna dito ilagay. So, note nyo to, may 10 dito. Okay? So, next, edi cross out na tong second row. Anong natira? Ito na lang. Yan na lang natira. Okay? Yan na lang. Anong mas mababa? 23 o 20? Siyempre, mas mababa yung 20. So, lalagay ka na dito ng 40. Okay? So, ito kanina, 50 na lang to, diba? Kung naglagay ka ng 40, magiging 10 na lang to. Okay? So, cross out na to. Cross out na rin tong 40. So, 10 na lang natira. So, ito na yung pinaka-last. Diba may 10 ka pa dito? Yan, 10, 10. Okay? So, yan na. Nalagyan mo na lahat ng allocation. Satisfied na lahat. So, yung ayan na, the C sub 1 is equal to 1 is the minimum unit cost. So, ito sinasabi lang dito, yung ginawa natin, yung explain natin kanina, okay? So, punta na tayo ngayon dito sa basic feasible solution. Okay, kumpitin natin. So, yung una, 1 times 50, kasi ito yun, di ba? 1 times 50. Sumunod, 1 times 50 ulit, kasi ito yun, di ba? Sumunod, 12 times 60, kasi ito yun. Yan o, 60 and 12, or 12 times 60. So, yun lang. Ita-times mo lang lahat ng mayroong allotment dyan. Tapos, pagpa-plus mo lahat. So, ang lobas ay 3,350. So, anong mas mababa?
Check natin yung una sa Northwest. Ano nakuha natin sa Northwest? 4,420. So, mas mababa nga ito yung least cost method. Kaya nga sinabi mas better siya. 3,350. Kasi nga naman, dumidiretso na tayo dun so, mas sa may least cost, okay? Hindi tayo pupunta sa position lang. Kumbaga, nagre-represent na tayo agad sa pinakamababang cost. Okay? Nuggets? So, yung observation nga, the minimum transportation cost as a result from least cost method is much lower compared to the acquired cost obtained from the northwest corner method. Okay? So, much better. See? Least cost method or LCM. Next naman. See Vogel approximation method or VAM. So, VAM is an approved or is an improved version of the least cost method. So, na-improve pa yung LCM. Okay? Siya si VAM. That literally resulted improved solutions with the following steps listed below. So, ito yung step niya. Step 1 for each row or column with strictly positive capacity requirements. So, dapat positive. Identify a penalty. So, dito may tinatawag na tayo ngayong penalty. By subtracting the smallest unit cost, okay, element in the row or column from the next smallest unit cost element in the same row column. So, mamaya makikita nyo para natin kukumpitin yung penalty na yan. So, magma-minus-minus tayo. Next, step 2, determine the row or column with the largest penalty. Ngayon, sa step 2 kasi, pag nakumpita natin yung mga penalty ng kada row or column, pipiliin lang natin yung largest penalty among all the rows and columns. Okay? Largest. Take note. If the penalties to 2 or more rows or columns are equal, so kung may equal doon, we choose the topmost row and extreme left column. So, pareho lang din siya ng LCM. Kasi pag sinabi mong less numbered, ganun din yun, di ba? Topmost tsaka extreme, okay? Topmost row tsaka extreme left column. Kapag may magkapareho, okay? Next naman sa step 3, we choose x sub ij as a basic variable if c sub ij is the minimum cost in the row or column. Siyempre, hinaharap ka natin yung mga basic variable. Ibig sabihin, yung mga ina-assign na natin na cell, sila yung magiging basic variable with the largest penalty. We choose the numerical value of x sub ij as high as possible subject to the row and the column constraints. Okay? So, depending upon whether A sub 1 or B sub I, ito yung mga to, B sub J, ito yung mga yung capacity, diba? Tsaka yung mga demand or requirement is the smaller or the 2th row or jth column is crossed out. Okay? So, step number 4, when all the basic variables have been satisfied, step 2 is now executed on the uncrossed rows and columns. So, ito na, example natin. Okay? So, ito, bagong example ito. Okay? So, may bagong example. Okay? So, ito yung observation. Ito yung A sub I, siya yung mga capacity. Okay? Ayan, no, capacity ng mga origin. Tapos, yung B sub J naman, siya naman yung mga requirements or yung mga demand. Okay? Yan, no, B sub J. Demand ng mga destination. So, ito na yung computation ng penalty for various rows and columns. Okay, dito, ayan, no, sabi, find the highest penalty in the row or column. Okay? Pero bago yan, paano muna natin na-compute tong penalty? Bakit to naging 4, yung row penalty na to? Kasi, ikukunin lang natin yung difference nung first lowest, tsaka yung second lowest. Okay? So, yung first lowest dito is 20. Okay? Tapos yung second lowest is 24. So, difference lang nila. So, 24 minus 20 is 4. Okay? Dito naman, ang first lowest is 22, second lowest is 37. So, difference lang din. So, 37 minus 22, 15. Okay? O, dito naman, lowest is 9, second lowest 17. So, 17 minus 9 is 8. Okay? Nagets kung paano kinukuha yung penalty? Sa row ito, row penalty. So, dito naman, lowest is 4. Okay? Second lowest is 7. So, 7 minus 4 is 3. Okay? O, punta na tayo dito sa column penalty. O, first lowest dito is si 4. Second lowest is 13. Okay? Kaya 17 siya. Okay? So, 17 minus 4, kaya siya 13 dito, yung column penalty. Okay? Next naman, sa second row, ang smallest ay 7, second lowest is 9. Kaya 9 minus 7 ay 2. Okay? Next, sa third row, ay 5 naman siya. Bakit ang 5? Kasi ang first lowest is 15, second lowest is 20. Kaya, 20 minus 15 ay 5. Okay? So, ito, demand na to. Okay? Demand na yung B sub J.
Okay? Ayan. So, find the highest penalty. So, hanapin natin yung highest penalty sa row or column. So, the highest penalty occurs in the second column. So, second column daw ito. 15, totoo. Kasi, siya yung pinaka-highest, diba, yung 15. And the minimum unit cost is C sub ij in this formula is C sub 1 to kasi hanapin natin yung minimum cost dito sa may highest penalty. So, ang minimum cost dito is yung ito, yung 22. Okay? C sub 1 to. Kaya siya C sub 1 to kasi first row tsaka second column C sub 1 to. Okay? So, siya yung lowest dito sa sa nakita nating highest penalty column. Okay? Thus, assign 40 to this cell. So, mag-assign na tayo ng 40 agad. Bakit tayo mag-assign ng 40? Kasi, isa-satisfy na natin agad yung demand ng ng destination na to. Kasi meron ka namang 120 dito, di ba? So, pwede mo na siyang lagyan ng 40 agad. Okay? Yung cross out niya. Okay? And cross out the second column. So, i-cross out na natin to kasi masasatisfy na yung yung 40, di ba? Okay? Since the second column was satisfied. So, ito na yung next na table. Ayun, cross out na yung second column, di ba? Cross out na. Tapos naglay ka nito ng 40. Ito kanina 122, di ba? So nag-minus lang doon ng 40 kaya naging 80 yan. Okay? Sa susunod, kukumpitin natin ulit, ayun, the succeeding highest penalty in the uncrossed rows and columns is 13. So magkukumpit ka dito ulit ng penalty. Yung penalty na yan, pwede pa yan mabago kasi meron ka kasing na-cross out. Dito, wala ka naman na-cross out, kaya hindi magbabago yan. Dito, wala rin, kaya ganun pa rin. Yung penalty, dito, wala rin, kaya ganun pa rin. Dito, pwede magbago yan kasi may na-cross out ka, okay? Ito pa rin, 17 and 4 pa rin, kaya ganun. Dito naman, 9 and 7 pa rin, kaya ganun pa rin. Dito naman, 20 and 15 pa rin, kaya ganun pa rin, okay? Pero pwede yan mabago. Kasi mamaya ma-cross out yung kamay, yung dalawang minus mo, diba? So, pwede ba yan mabago? So, dito, so wala na tong 15 kasi cross out na yun yung penalty na yun. Ang highest penalty, ito, yung 13 na. Okay? 13 na tayo. Kasi wala na yung 15. So, 13. Which occur in the first row and the minimum unit cost in this row is C sub 14. Okay? So, nasa first row siya, tapos yung pinakamababang unit cost ay ito, yung 4. Okay? C sub 14 kasi 1 kasi nasa first row siya, tapos 4 siya kasi nasa fourth column. Itong 4 na to. Okay? Doon natin makikita yung sa highest penalty na 13. Okay? Yung 4. Thus, i-assign natin yung x sub 14. Thus, x sub 14 is equal to, to 80. And cross out the first row. Bakit 80? Kasi meron ka pa ditong isusupply na na 80. Tapos yung demand naman dito 110. So, pwede mo nang isupply lahat yon para ma-cross out na natin itong first row. Okay? So, yung may 110 ka naman ng demand dito Okay? Ilalagay mo 80 dito sa may 4. Okay? Kaya dito sa sumunod, ayun, na-cross out na yung first row, na-cross out na. Kasi, zero na dito yung yung supply dito Tapos dito naman, nag-minus ka lang dito ng 80. Kasi kanina, di ba, 110 minus 80, naging 30. Okay? So, may dalawa ka ng cross out. Yung second column, okay? Sumunod yung first row na cross out na. Ngayon, magko-compute ka ng penalty ulit. So, ulit-ulit lang, guys. O dito, ganun pa rin ba yung penalty? Hindi na, guys. Kasi, ang lowest dito ay 24 na, ang second lowest ay 32. So, ang difference nila ay 8 na, okay? So, dito naman, ganun pa rin ba yung penalty? Hindi na, kasi na-cross out na yung 17 So, between 20 and 9 na, kaya 11, okay? So, dito, iba na rin. Kasi na-cross out na yung 4. Between 15 and 7 na, kaya 8. Okay? So, dito, wala na to. Cross out na to. So, dito na tayo sa second row. Dito, ganun pa rin ba? So, ganun pa rin. May, yung 9 and 7 nandiyan pa. Dito, ganun pa rin ba? Ganun pa din. Kasi na yung 20 and 15 nandun pa rin. Okay? So, hanapin lang natin ulit yung existing na highest penalty. Ano yung highest penalty? Ito yung 11. So, yung 13 cross out na yan. Ayan, 0 no. May 0 na yan, guys. So, wala na yan. Okay? So, 11 na yung highest ngayon. Okay? So, mag-a-assign na ngayon tayo ng anong i-assign natin? Ayan, si X 23. Okay? Bakit si X 23? Kasi, nakabilang dito sa column na to, si 9. Okay? Si 9 kasi, siya yung pinaka-lowest
lowest cost dito sa under ng column na to na merong high penalty. 9, okay? Kaya siya 2, 3 kasi nga 2 kasi second row, tapos 3 kasi third column, okay? So, mag-a-assign tayo doon. Tapos yung i-assign natin, syempre, x na yung tawag doon, x sub 2, 3. So, lalagay mo siya ng 30. Bakit 30? Kasi meron ka pa naman dito 70 eh. Ibig sabihin, kayang-kaya mo maglagay ng 30 na demand dito. So, isatisfy mo na lahat to agad 30. Okay? So, next. Ayun, ayan, na-cross out na siya. Kasi, di ba kanina 30 to? Eh, naglagay na tayo ng 30 dito, kaya 0 na siya, cross out na rin. Ito naman kanina 70. Eh, binawasan natin ng 30, kaya 40 na lang siya, okay? So, next, ganun ulit. Ulit-ulit lang, guys. Magko-compute ka ulit ng row penalty. O, ito, ganun pa rin ba? Ganun pa rin, yung row penalty. O, ito, ganun pa rin ba? Ganun pa rin. O, ito, ganun, hindi na. Kasi between, ano na? Between, so, dito, iba na siya, okay? 17 na siya, bakit? Kasi 24 minus 7 is 17, tama? Sumunod naman, 32 minus 15 ay 17. Tama? Okay? So, ngayon, hanapin natin yung highest. So, dito mayroon tayong dalawang 17. Okay? So, anong pipiliin? Siyempre, ito, yung topmost. Okay? Itong C sub 24. Ayan, topmost siya. Mas mataas siya dito eh. Yung location niya eh. So, yun yung pipiliin. Tapos, a-assign na natin siya ng 30 na agad. Kasi may 50 ka naman dito eh. Okay? Pwede mo nang isatisfy agad itong or meron ka naman ditong 40, okay? May 40 ka naman dito, pwede mo nang isatisfy yung 30 dito agad. Okay, kaya mag-assign ka na sa x sub 24 ng 30. Then, maka-cross out na siya. Ayun, 0 na siya kasi na-satisfy na yung 30 dyan eh. Okay? So, ang natira na lang is ito na lang. Okay? So, ulitin lang natin yung process, yung row penalty. So, ito na ulit lang yung table kanina, yun din yun, may cross out lang. Next, ito na tayo. So, sa row penalty naman, okay, dito nag-compute na siya ng row penalty. Kasi ito, 8 pa rin yan, 8 pa rin. Pagdating dito, wala na, okay? Wala na, cross out na yan. So, dito ka na lang. Wala ka nang ibang pagpipilian. Ito na lang kasi cross out na to, ito. Wala ka nang pagpipilian, ito na lang. So, ano yung lowest dito? Yung 24. Kaya, nag-assign ka doon kay C sub 21 ng X sub 21. Kasi, bakit 21? Sub 21. Kasi, second row, tsaka first column. Ayan, pinakamababa si 24. Nag-assign ka sa kanya ng 10. Bakit 10? Kasi 10 na lang natira dito eh. Diba? 10 na lang natira mo dito. Kasi kanina, 40 siya, diba? 40. So, nag-assign ka ng 30 dito. So, 40 minus 30, 10 na lang. Kaya, yung kaya lang niya, 10 dito. Assign mo ng 10. Okay? Next. Ayan. Kaya ngayon, ito, naging 50 na lang to. Kasi 60 siya, diba kanina? O, nag-minus 10, kaya 50. Tapos, ito ngayon, 0 na siya. Okay? Tapos, there is only one cell left. So, may isa lang tayong cell na natitira. Okay? So, ilagay natin lahat ng 50 dito. Okay? 50. So, kay C sub 31, ito siya. Kasi third row, tsaka first column. Ilagay natin si 50. X sub si 50, tapos maka-cross out na rin natin. Okay? So, cross out na lahat. Okay? So, ang gagawin natin, pareho lang dun kay Northwest, tsaka kay LCM. Okay? Ayan, i-multiply lang natin. Halimbawa, itong 22 times 40. Okay, ito siya, 22 times 40. Sunod plus 4 times 80. Saan siya? Ito yan, 4 times 80. Sunod, 9 times 30. Okay, saan yun? Ito yun, 9 times 30. So, ganun lang, multiply mo lang yung assignment or yung na-assign mo kayo na transportation value doon sa cost. Okay, multiply, tas add lang lahat. So, ang labas sa kanya ay 3,520. So, itong example na to, iba kasi to. Okay? Iba yung given sa kabila, dun sa unang example. Kaya hindi natin pwede ma-compare. Pero, malamang, pag ginamit natin ito dun sa unang example, mas mababa siya. Okay? O, punta na tayo ngayon sa modified distribution method. O, punta na tayo sa modified. So, in order to get the minimum cost solution, o yung tinatawag na
optimal solution, okay, for transportation problem. Kasi pagkatapos natin gumamit ng NCM, tapos LCM, o kaya ng BAM, ito na yung next naman, yung pagkuha ng optimal solution para sa transportation problem. It is recommended to use the modified distribution method, also known as the MODI method or UV method, guided with the following steps. So ito, yung steps niya. First step is to identify the basic feasible solution for the transportation problem using any one of the three methods. So kahit ano dun sa tatlo pwede. So step 4, present dual variables corresponding to the row constraints and the column constraints. So may dual variables din tayo dito. If there are m origins and n destinations, then there will be m plus n dual variables. So meron tayong pairing doon. So the dual variables corresponding to the row constraints are represented by u sub I, where I is may equal to 1, 2 hanggang m. Okay? Whereas the dual variables corresponding to the column constraints are represented by, ay yung pinagkaiba niya, kapag row, u sub I yung representation ng dual variable. Kapag column naman yan, v sub I. Okay? So, the values of the dual variables are calculated from the given equation. So, ito yung equation niya. U sub I plus v sub j is equal to c sub I j, okay? If x sub ij is greater than 0. So, mamaya makikita nyo paano natin i-compute yan. Okay? Then, step 3, for every basic feasible solution, it has m plus n minus 1 x sub ij greater than 0. Hence, there will be m plus n minus 1 equation to identify m plus n dual variables. Okay? So, ayan, kasi nga, transportation nga to, kapag nasatisfy yung isa, mababawasan na yung isa, pero dapat greater than 0 pa rin siya. Okay? So, one of the dual variables can be chosen arbitrarily. So, pag sinabi mong arbitrarily, ibig sabihin, from personal judgment arbitrarily. So, pwede mo kasing subukan kung yun na ba yung dual variable. So, itetest mo siya. So, it is also to be noted that as the primal constraints are equations, the dual variables are unrestricted in sign. So, ibig sabihin, kapag yung primal constraints ay nasa form na equation, yung dual variable unrestricted siya. Ano ibig sabihin ng unrestricted? Not equal. Yung sign ng not equal, yung equal na may slash, ibig sabihin unrestricted siya. Okay? So, next, step 4 na. Yung if x sub ij is equal to 0, the dual variables computed in step 3 are compared with the c sub ij values of this allotment, c sub ij minus u sub I minus v sub j. Okay? So, yun yung gagamitin natin. If c I j minus u sub I is equal to v sub j greater than equal to 0, then the theorem of complementary slackness, it can be observed that the equivalent solution of the transportation problem is optimum. So, pag nasatisfy niya to, mamaya sa computation natin, optimum na siya. So, if one or more, ayun, c sub ij minus u sub I minus v sub j, ito naman, less than 0 naman, we choose the cell with the least value of cij minus u sub I minus v sub j. And allot as much as possible, subject to the row and column constraints. So, dito, medyo malabo pa sa inyo yan. Mamaya, pag kinumpute na natin, doon mas lilinaw sa inyo. Okay? Pag in-apply na natin itong mga formula na to. So, the allotment of the number of adjacent cell are adjusted so that a basic variable becomes non-basic. Okay? So, magkakaroon din ng adjustment. So, a new set of dual variables are computed and reiterate the entire procedure from step 1 to 5. So, ito nga yung example. So, itong man dito sa kanan, sila yung mga supply, as yung demand, ito, okay, or yung requirements. Sabay ito yung mga cost, ha, mga cost yan. So, papansinin mo, ito rin yung kanina, di ba, yung given. So, tinanggal lang yung iba ditong label, pero ito rin siya, example. So, first, we have to identify the basic feasible solution using the least cost method. Halimbawa, yung least cost method, kung gagamitin natin sa kaninang example, yan, ito yung mga basic feasible solution na lumabas kay least cost method. Ayan, x sub 1, 1 equals to 50. Ito yung mga assignment, di ba, lumabas kay least cost method. Okay, hanggang x sub 3, 4 is equal to 40. So, ang step 2 niya ito. The dual variables, u sub I, u sub 2, u sub 3, and v sub I, v sub 2, v sub 3, v sub 4, and v sub 5
can be computed from the corresponding Cij values, which is, ayun. So paano ito naging 1, naging 12, naging 3? So pairing lang siya, guys. Parang ano lang yan eh, yan o, 1, 1. Ibig sabihin ng 1, ito yan, 1, 1. Okay? O, dito naman tayo. Halimbawa ito, 3, 3. Ibig sabihin yan, ayan, 3, third row, tapos third column, ayan, 3, 3, kaya 1. Ganun lang, pairing lang siya. Halimbawa ito, 3, 1. U sub 3 plus V sub 1, so 3, 1 yan, pairing lang. So third row, tapos first column, kaya 14. Okay? So, ganun lang, pairing lang yung dual variables na yan. Next, step 3. So, itong mga to, kinukuha lang natin to, yung mga cost niya. Okay? Halimbawa, itong x sub 1, 1. Kukunin mo lang yung cost niya sa pamamagitan nito. Okay? U1 plus V1. Dual variables ang tawag sa kanya. So, kinukuha mo lang. Pagkatapos mo makuha yung feasible solution, next step naman, yung mga cost niya. Okay? Mga cost ng mga feasible solution na yon. Okay? Next, step 3. Select one of the dual variables arbitrarily is 0. Okay? That is, u sub 3 is equal to 0, as it occurs most often in the above equations. So, ano ibig sabihin nun? Kasi nga, yung 3 guys, mapapansin nyo dito, di ba sa mga u, pag sabi mo kasing u, siya yung unang digit dito sa subscript, di ba? So, mapapansin nyo, yung pinaka nauulit dito, nauulit na subscript ng u, is 3. Ayan o, 1, 2, 3, 4. Di ba? 4 yung mga subscript ng 3. Kaya yan sinabi, yan yung sinelect. So, pag may mapansin kayo na pinaka nauulit na variable nung u o kaya ng v, yun yung isi-select nyo na equals to 0. Kaya, ginawa dito, u sub 3 is equal to 0 kasi yun yung mas nag-o-occur. Okay? Dito sa mga basic feasible solution. So, the values of the variables computed are, so ito yung mga values nun, ng mga variables na yon. So, halimbawa dito, bakit naging negative 13 to? Okay? Kasi nga, kukumputin mo siya. Halimbawa, dito, meron ka ditong u sub 1. Paano mo gagawing negative 13 to? So, hanap ka mo dito ng iba na merong u sub 3 kasi yun yung yung inassignan mo ng 0 eh. So, halimbawa, ito may u sub 3 to, di ba? Tapos meron din siyang v sub 1. Ibig sabihin, pag ginawa mo tong 0, makukuha mo yung v sub 1, tapos may isa-substitute mo na dito. Makukuha mo ng u sub 1. Gets? Okay? So, u sub 3 equals to 0 siya dito. So, pag 0 to, sabihin yung v sub 1, 14. Ngayon yung v sub 1 na yon, ayan, lagyan mo na agad dito, v sub 1, 14. Okay? So, substitute mo lang yung v sub 1 dito. Kung u sub 1 plus v sub 1 plus 14 na to equals 1. So, transpose lang, magiging negative 13. So, ganun lang guys. Hanapin nyo lang yung mga variables na nandito. Halimbawa, ito pa. Itong v sub 1, alam nyo na, 14 siya dito. Itong ng u2, okay? Sa u2 naman, kailangan mo muna ng value ng v2 para makuha mo yung u2. So, saan ba yung merong u3 tsaka v2? Ito, merong u3 tsaka v2. Halimbawa, 0 tong u3, yan, sinit mo na nga. V2 magiging 33. So, papalitan mo ngayon si v2 dito ng 33. O, pag transpose mo dito, 12 minus 33. Ilan? Equals negative 21. Kaya nakuha mo na ngayon si u2. Ayan o, u2 negative 21. Gets? Paano siya kinukuha? O, ito si v2, alam mo na, nakuha mo si 33 dito eh. Ngayon si u3, inassign mo yan, kaya 0. Ngayon si v3, bakit naging 1? O, saan si v3? Hanapin si v3. O, ito si v3. 0 nga to si u3, di ba? O, kaya matik na 1 na siya. Ngayon si v4, bakit 23? Matik na rin kasi si u3, 0. Ayan, 23. Sumunod si v5, bakit 22? Kasi si v2 ay, or si u2 dito, si u2 ay negative 21. Yan, pag sinubstitute mo dyan. Tapos pag transpose mo, magiging plus 21. So, 1 plus 21, 22. Nagets? Paano sila kinuha? Okay? Next, step 4 naman. From then, we should now calculate the Cij minus u sub I minus v sub I values for all the cells where x sub ij is equal to 0. Okay? So, non-allotted cell by the basic feasible solution. So, ibig sabihin, yung mga makakakalculate natin dyan, yung mga non-allotted cell. Okay? So, isa-isayin natin ha. So, yung una ay cell 1, 2. Okay? Bakit cell 1, 2? Kasi nga, pinipili natin lahat ng cell na hindi naa-allot nung basic feasible solution. Halimbawa, ang basic feasible solution natin kasi dito, x sub 1, 1, 2, 2, 2, 5, hanggang 3, 4. So, lahat ng cell na wala dito, yun ngayon yung doon tayo magko-compute ngayon. Halimbawa, si cell 1, 2, o wala naman dito si cell 1, 2, diba? So, magko-compute tayo ngayon sa kanya. Okay? Kung ano yung wala dito sa basic feasible solution. Doon tayo magko-compute nito. Okay? So, ito.
cell 1, 2 minus u sub I minus v sub 2. Ano ba si cell 1, 2? Punta tayo dun sa table So, cell 1, 2, 1 kasi first row, tapos 2 kasi second column. So, 9 siya. Okay guys, 9. Kaya yan 9 9. Plus, bakit naging plus to? Kasi, minus, ano ba yung U1 mo? Ang U1 mo kasi negative 13 minus yung sign dyan. Okay? Lagi yan, minus yan. Kaya naging positive na, naging plus 13 na siya. Okay? Minus V2. Ano yung V2 mo dito? 33. So, minus 33 pa rin yun. So, ang lumabas ay negative 11. Gets paano kinukompute yun? So, una, hanapin mo muna yung mga cells doon sa table na hindi kabilang doon sa basic feasible solution. Okay? Tapos, yan, maminusan mo siya ng ganito, ng mga pairing. Okay? Pairing. Halimbawa, kay C sub 1, 3, ang maminus mo ay C, U sub 1, tsaka V sub 3. Okay? Bakit nga pala yun yung minaminus? Pansin nyo, anong pattern dito guys? Halimbawa, dito na tayo punta agad. Halimbawa, C sub 2, 3. Bakit ang minus sa kanya si U sub 2, tsaka B sub 3? Bakit? Kasi, yung subscript niya, 2 and 3. Remember, yung 2 dito, U yun. So, pipiliin mo si U2 dyan. And remember, yung 3 dito, V yun. Okay? So, pipiliin mo si 3, V sub 3 yan. Dyan. Okay? Ganun lang, guys. Okay? So, puro minus, minus. Ngayon, pag nagawa mo na yung lahat ng yan, ayan. Note that in the above calculation, all the C sub I J minus U sub I, U sub I is minus V sub J is what? Greater than or equal to 0 except for cell 1, 2. Ito, cell 1, 2 nga kasi negative nga siya, negative 11. Where C, yan, negative 11 siya. Pansin nyo guys, lahat to positive, siya lang yung negative. Okay? So, anong gagawin natin pag siya lang negative? Therefore, in the succeeding repetition, yan, x sub 1, 2 will be a basic variable. Okay? So, magiging basic variable na daw siya. Changing one of the present basic variables. Mag-iba tayo to non-basic. So, replace the basic variable x sub 1, 2 equals 10 with the smallest cell value which belong to the same value x sub 1, 2. So, ngayon, bakit naging 10 daw yung ilalagay natin sa x sub 1, 2? Kasi, ayan i-replace natin kasi yung 1, 2 nung value niya with the smallest cell value which belongs to the same column of x sub 1, 2. So, ano ba yung smallest cell value doon? Yung 3, 2 kasi dito tayo titingin ngayon sa solution. Ayan ano bang column yun yung 1, 2? Di ba ang column niya ito? So, ngayon, ang hahanapin natin is yung 2, 2, tsaka 3, 2. Okay? So, meron ba ditong 2, 2? O, 2, 2 dito, 60. So, malaki. Yung 3, 2 naman, 10. Ibig sabihin, 10 lang yung pipiliin natin. Okay, dito sa basic feasible, yung kahilera niya sa column. Kaya nga, sa x sub 1, 2, ginawa siyang 10. Kasi ang sabi dito, i-replace mo siya with the smallest cell value which belong to the same column. Ang mas mababa si 10 di ba? Si 10 na nandoon kay 3, 2, di ba? Kaya ngayon, nung pinalitan na natin to si 1, 2 ng 10, ginawa na natin ngayong 0, yun si 3, 2. Okay? Kasi dito sa basic feasible kanina, ayan 3 to 10 siya. So, magiging 0 na yun siya. Mawawala na siya sa solution. Papalitan na ngayon siya ni 1, 2. Okay? Mapupunta sa kanya yung 10. Gets? So, then compensate such change by decreasing the value of one solution. So, magde-decrease tayo. Then compensate such change by decreasing the value of one solution. So, anong i-decrease natin? Itong x sub 1, 1. Bakit natin siya dinecrease ng 10? Bawa, itong x sub 1, 1. Ayan x sub 1, 1 to, diba? Kasi, andito siya, x sub 1, 1. Kahilera niya si x sub 1, 2, yung bago natin pinalit. Bakit ngayon natin siya dinecrease ng 10? Bakit? Kasi, susobra na ngayon yung magiging supply. Okay? So, dapat sapat lang yung supply. Okay? Kumbaga dito, dumagdag ka dito ng 10, dapat dito magbabawas ka ng 10. Okay? Ganon yung logic niya. So, si x11 dyan, x sub 1, 1 dyan is 50. Okay? 50 siya. Kaya nga dito, minanusan si 50 ng 10. Kasi 10 yung naging value ng x sub 1, 2 yung kahilera niya. Kaya 40 na lang siya ngayon. Okay? Yan
which lies in the same row with x sub 1, 2, as well as increasing the value of one solution. Ano naman yung increase? X sub 3, 1, 50 plus 10 to 60. Bakit? Tingnan natin yung x sub 3, 1 ha. Bakit siya in-increase? Ito si x sub 3, 1. Yan, 50 siya. Okay? Si x sub 3, 1, dito siya. 3 kasi third row. 1 kasi first column. Ito. Si x sub 3, 1, dito siya banda. Bakit siya ngayon in-increase dito ng 10? Kasi, binawasan mo kasi dito si x sub 1, 1 ng ng 10 eh. Ibig sabihin, kailangan mo ngayon mag-plus ka ngayon dito. Magpa-plus ka ngayon dito nung binawas mo ng 10. Kasi, makukulangan naman yung demand pag hindi ka nag-plus dito. Kasi may mga katapat yan eh. Ito katapat niya to, ito katapat niya to. So, kailangan mo magdagdag naman dito para maging balance. Okay? Ayun. So, sabi dito, increasing the value of one solution, yung x sub 3, 1, 50, which lies in the intersection of two solution with decreased values. So, meron na ngayon decreased values si x sub 1, 1, tsaka x sub 3, 2. Ibig sabihin, ang pipiliin mo pala, hindi mo basta-basta pipiliin si x sub 3, 1. Bakit? Kasi, siya daw yung nasa intersection ng dalawang solution na nabawasan ng value. Sino ba yung nabawasan ng value? Si x sub 1, 1, tsaka x sub 3, 2. Balik tayo dito. Bawa, si x sub 1, 1 ito, di ba? Dito siya. Tapos si x sub 3, 2, saan siya? X sub 1, 1, tapos si x sub 3, 2 nandito. So, saan yung nasa pagitan niyan dalawa? Ang nasa pagitan niya ay ito, yung intersection niya. Okay? Kasi nandito yung isa, nandito naman isa. Yung intersection nila, nandito siya sa x sub 3, 1. Kaya nga siya yung dinagdagan. Okay? To compensate. Gets? Okay? So, hence, the revised basic feasible solution is, and si x sub 1, 1 kanina, ayan, 50 yan. Ngayon, 40 na yan. 40 na lang kasi nag-minus. Tapos, meron ka na ngayong x sub 1, 2. Yun yung bagong pumalit na solution. Tapos, si x sub 2, 2, ganun pa rin 60. Si x sub 2, 5, ganun pa rin ba si x sub 2, 5? Ganun pa rin. Sunod, si x sub 3, 1 yan, mas tumaas siya. Kasi nasa intersection siya nung dalawang nabawasan na cell eh. Kaya naging 60 siya. Okay? Next, si x sub 3, 3, ganun pa rin ba? 1540. Okay, pareho pa rin si x sub 3, 3, tsaka x sub 4. X sub 3, 4. So, ito na ngayon yung revised basic feasible solution. Okay? So, may mga nabago lang. So, ito na guys. Ito na yung ito na yung bago niyang optimal solution. Okay? Gamit yung itong modified distribution method or yung UB method. So, yun na yung pinaka-answer. Okay? So, pag kinumpute mo yung value niyan, yung cost niyan, yan siya na rin yung optimal solution. Okay? Pag minultiply mo sa ito, yung mga cost, di ba? May mga cost yan, mamultiply mo. Siya na rin yung pinaka-optimal value. Okay? So, yan yung part 1 natin. So, yung part 2, magsisimula tayo sa unbalanced transportation problem. Okay?